Ang kwento ni Tombi Ang kwento ito ay hango sa totoong buhay. Mula ito sa isa nating tagapakinig na itago na lang natin sa pangalang idong. Walang eksaktong taon. Robinsya ng Cebu mula sa isang kilalang angka na manggagamot itong sidong. Si mula pa sa kalululuhan nila hanggang sa kasalukuyan. Nang mga panahong yun, ang ama na ang pinakahuli sa kanyang henerasyon. Pilit nitong itinuturo kay idong ang kanilang angking kakayanan. Nasa edad labing lima pa lamang ang binata. Wala pa sa isipan ng pagseseryoso sa mga bagay-bagay mas madalas pa itong sakit ng ulo ng mga magulang. Ay sus namang bata ito o oh. parang iiyak ang isang buong linggo kapag hindi nakikipagbasag ulo ah. Tandaan mo itong hindi ka na bunga bata. Kung ayaw mo makinig sa mga sinasabi ng nanay mo, bahala ka sa buhay mo. Total, ikaw naman ang magdadala niyan eh. Ito ang kadalasang bulyaw ni Mang Fonso sana. Sa tuwing napapaaway ang binata, madalas nasasangkot sa kaguluhan si Idong. Hindi na ito nangangatwiran pa kahit na ginawa lang niya ang tama. Sa edad na dalawa, pinagkalooban si Idong ng isang mutya ng tsuhin. Sa kasamaang palad, hindi alam ng binata kung paano ito pagaganahin dahil bago pa man na ituro sa kanya ng tiyuhin ang lahat. Binawian na ito ng buhay. Bagamat walang silbi kung maituturing ang mutya, niminsan ay hindi niya ito inalis sa katawan. Tangan ito ni Idong kahit saan man magpunta. Ngunit walang kalamalam ang binata na matagal na siyang pinangangalagaan ng mutya. Kaunting description lamang sa hawak na mutya ni Idong. Ayon sa tiyuhin, isa itong uri ng daplakan o yung itlog na naging bato. Halos tinlaki lamang ng hintuturo at kulay puti. Kung titignan sa sinag ng araw, tumatagos ang liwanag at stuwing ilalagay ito ng binata sa isang basong tubig. Walang tigil sa paglabas ng bula ang motya. Patunay lamang na buhay ito dahil palagi itong tanga ng binata. Hindi maiwasang mapansin ng ilang matatanda ang mutya. Palaging sinasabi sa kanya na pakaingatan ito at huwag ilalabas tuwing madilim ang buwan. Hindi maunawaan ni Idong ang mga sinasabi ng mga ito. Dahilan para ipagsawalang bahala ng binata ang mga payong iyon. Sa kapalamang naunawaan ni Idong ang lahat nang minsan siyang subuki ng mismong hawak na mutya. Isang hapon, kakagaling lamang ng binata sa kabilang purok. Nakidayo ito ng basketball at pagod na pagod na umuwi. Medyo nagdidilim na ng mga sandaling yun. Kaya nagmamadali ang binatang makauwi dahil hindi pa siya nakakasalok ng inuming tubig. Pagkarating sa tahanan, walang sabi-sabi. Kagad kinuha ni Idong ang dalawang lagayan at ang kawayang ginagawa niyang pangsalok. At mga alis na sana ang binata pupunta sa balon, nang bigla siyang tawagin ng ama. Hoy dog, mamaya mo na gawin yan at kailangan ko ng tulong mo. Halika nga muna dito. Pagtawag ni Tatay Fonso, inilapag ng binata ang dala at pumasok ng tahanan. Natigilan ang binata nang makita ang isang babaeng nakahiga sa kanilang sahig. Tila kumakawala sa kung anong nakagapos sa kanya. Hindi na nakapagtataka para kay Idong ang tanawing yun. Dahil halos araw-araw ay may mga dinadalang sinasaniba ng masamang espiritu sama. Sa Ngunit ng mga sandaling yun, ibang-iba ang pakiramdam ng binata tila naninibago siya sa nakikita. At nang lumapit ito sa pasyente ng ama, nakaramdam si Idong na matinding kilabot. O Idong, ano bang nangyayari sa iyong pata ka? Oo, kanina pa ako nagsasalita ni hindi ka man lang kumikilos. Kunin mo yung lanaan ko sa kwarto, bilisan mo. Wika ni Tatay Fonso dali-dali namang kumilos ang binata upang sundin ang utos ng ama. Pagkabalik sa sala, iniabot nito ang sisidlan kay Mang Fonso. Ngunit laking gulat ng binata ng banggitin ng pasyente ang pangalan. Idong, <laughs> tingnan mo nga naman. Hindi ko alam na dito pala kita makikita. Yang mutya mong suot. Ibigay mo na lang sa akin yan. Total wala namang pakinabang yan sa'yo, hindi ba? Wika ng nakasanib sa babae. Napatingin si Mang Fonso sa anak na nooy nakatitig lamang sa pasyente. Nakahawak ang binata sa mutya habang namamawis ng malamig. Te Tega, paano mo ko nakilala? Sino ka? tanong ni Ido. Kagad naman itong pinigilan ni Tatay Fonso. Sa kadahilan ng maaaring lumipat sa kanya ang sanib kapag natuloy pa ang pakikipag-usap niya dito. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, nagawang lusutan ng sanib si Mang Fonso. Biglang dumugo ang ilong na matanda. Unti-unti itong bumagsak sa sahig Sakto namang pagpasok ng lolo ni Idong nakilala sa alias na tandang simo. Hindi kagaya ni Tatay Fonso. Si tandang simo ay isang manggagaway. Kinakatakutan ng mga may kaalaman sa kaliwa. Dahil hindi niya ito pinapalagpas. Isang pagkakamali lamang ng mga ito ay kagad niyang pinapatay ng walang babala. Oh, Fonso! Ano bang nangyayari dito? Bungad ni Tandang Simo. Eh mukhang nalusutan ako ng nakasapi dito sa pasyente ko taya. Tugon ni Mang Simo. Kagad itong inalalayan ni Tandang Simo patayo. Pinahiga sa mahabang bangko. Magpahinga ka nga muna dyan. Ang tagal mo nang manggagamot nagagawa ka pa ding lusutan ng mga elemento. Muling wika ng matanda habang naglalakad papunta sa pasyente. Sa kabila ng mga sinabi nito kay Tatay Fonso, alam niyang hindi basta-basta nalulusutan ng anak. Kaya alam din niyang hindi biro ang nakaharap nitong kalaban. Hmm, ngayon, eh baka gusto mo munang magpakilala bago kita pahirapan o papahirapan muna kita para makilala. Tanong ng matanda Kitang kita ng lahat ang biglang panlilisik ng mga mata ng pasyente. Nakatitig ito ng masakit kay tandang simo habang pilit na kumakawala sa dasal na ginamit sa kanya ni Tatay Fonso bakit nandito ka si mo? Huwag kang makialam. Akin lang ang babaeng ito. Malaki ang pagkakautang niya sa akin at kaluluwa ang pinangako niyang kabayaran. Tugo ng nakasanib. Napangiti ang manggagaway at sa isang kumpas na mga kamay. Biglang nanginig ang katawan ng pasyente. Napatingin ang matanda kay Idong at sinabi, Mukhang hindi lang ang kaluluwa ng pasyente ang sadya ng nilalang na ito. Isang napakalakas na gamit ang nagdala sa kanya dito. Wika ni Tandang Simo. Dinukot ng binata ang motya sa dibdib at nagsalita. Ito po ba ang tinutukoy niyo, Lolo Simo? Ibinigay po ito ni Hindi na naituloy ng binata ang sasabihin Dahil dinugtungan na ito ni Mang Fonso Ang daplakang yan ay pagmamayari ng isang antingerong tinalo ng tiyuhin mo sa subukan Nakipagpustahan siya dito At yan ang naging premyo. Pero yan din ang dahilan kung bakit siya namatay Wika ni Tatay Fonso habang nagsasalita. Pinilit nitong tumayo at pumasok sa silid. Medyo natagalan ito sa paglabas. At saktong pagbalik niya. Nagawa ng tapusin ni Tandang Simo ang gamutan. Eh, hindi ko pinatay yung nilalang. Heto Ponso, itago mo ang boteng ito. Eh, ko sinilid yung elemento. Mamaya pa natin malalaman ang dahilan kung bakit tinahanap niya yung mutsa. Uwi ka ni Tatang Simo. Kinuha ito ni Tatay Fonso. Iniabot naman niya ang isang maliit na libreta kay Ido. Eh para sa naman po, Totay. Ang liliit ng nakasulat, hindi ko maintindihan. Tugo ng binata. Yan ang dasal na maaari mong gamitin para mapaamo ang mutya. Sa oras na magawa mo ito, wala nang ibang Panginoon na kikilalanin ang mutya kundi ikaw. Kailangan mong matutunan ang lahat ng yanidong. Para din yan sa'yo. Muling wika ni Tatay Fonso. Nang gabi ding iyon. Sinubukan nilang pasinibin sa isang kambing ang elementong nahuli upang tanungin. Imposible kung tutusin. Ngunit laking gulat ni Idong nang marinig niyang magsalita ang kambing. Ang nilalang na nasa loob ng kambing na yan, hindi lang basta elemento. Hindi natin siya maaaring patayin. Dahil kapag ginawa natin yun, siguradong mawawala sa balanse ang dimensyon ng mga engkanto. Uwi ka ni Tandang Simo. Biglang napaisip si Dong. Minsan na ding naikwento ni Tandang Simo sa kanya ang tungkol sa balanse ng mga dimensyon. Nawawala ito sa ayos kapag namatay ang isang maharlikang engkanto. Eh kung ganun lolo, Isang maharlikang engkanto ang elementong yan? Eh bakit po nila hinahangad yung mutsa? Ano po bang meron dito? Tanong ng binata. Ang daplaka na isang uri ng mutsa na may sariling kapangyarihan. Tanging mga batikang antingero at sinilang na Bertudes lang ang may kakayanang kontrolin ito. Sa kasamaang palad, hindi kinaya ng tsuhin mo ang pagsubok ng mutsang yan. Tugon ni Tatay Fonso. Nakaramdam ng pag-aalangan si Idong ngunit disidido siyang subuking paamuhin ito. Sinimula ng binata ang pagbasa ng libreta. Isinunod dito ang mga nakasaad na pamamaraan, maging ang mga debosyon. Hindi nagtagal. Hindi nagtagal unti-unti na niyang nakakabisado ang bawat dasal, maging ang mga pangtigalpo. at sa sobrang kumpiyansa sa sarili. Nagpasya si Idong na ang kakayanan ng hawak na mutya. Itinao ng binatang Biyernes Santo. Maraming antingero ang dumayo sa lugar upang subukan ang kanika nilang gamit. Buo ang tiwala ni Idong sa sarili at sa mutya. Kumpiyansa itong hindi siya iiwanan ng tangan. Ngunit lingid sa kalaman ng binata na magdudulot na matinding kapahamakan sa kanya ang ginawang desisyon. Habang nag-aantay na masubukan ang mutya, pinapanood ng binata ang mga taong naroon. Sari-saring pagsubok sa gamit ang ginagawa ng mga ito. May mga nagpapabaril naglalakad sa baga. Nagpapataga sa iba't ibang parte ng katawan at napakadami pang iba. Ngunit iba ang nasa isipan ni Idong na mga sandaling yun. Ayon sa libretang gamit niya, may taglay na hindi pangkaraniwang kakayanan sa tigalpo ang mutya. At ito ang nais niyang patunayan. Naganap ang binata ng isang antingero na may sapat na kakayanan Saluhin ang tigal pong ibabato niya kung sakaling mapagana ito. At nang tuluyang makakita, sinimula ng binata ang pag-uusal ng palipad palipadhangin. Atake sa lalaking nakatayo sa isang sulok. Laking gulat ni Idong nang bigla itong napatingin sa kanya. Nakaramdam ng kakaiba ang binata. Dahilan para mapilitan itong umatras. Ang hindi niya alam, sinundan siya ng lalaki papunta sa kanilang tahanan. Laking gulat ng binata dahil nang sumilip ito sa labas ng bahay. Nakita niya ang lalaking nakatayo habang nakatitig ng masakit sa kanya. Hindi lumabas ng silid ang binata. Napo na naman ito ng ama. Kaya kagad siyang kinumpronta ng matanda. O idong. Bakit hindi ka lumalabas ng silid mo? Maghahapuna na. Tulungan mo ang nanay mo sa kusina. Wika ni Tatay Fonso. Ngunit hindi sumagot ang binata kaya pinili ng ama na pasukin ito sa silid. Laking gulat na matanda nang makitang namumutla ang anak. Dito niya naramdaman ang kakaibang presensya sa labas ng bahay. Magtapat ka nga sa akin, eh, Dong. Anong kalokohan na naman ang ginawa mo? Tanong ni Tatay Fonso. Eh, eh, kasi tay. Sinubukan ko lang yung mutsa kanina. Kasa lang hindi ko naman inaakalang may matatamaan ako eh. Sa palagay ko nga po, nasa labas ng bahay yung taong yun eh. Tugo ng binata. Napahawak na lamang sa noo si Tatay Fonso at kagad tumayo. Sinilip nito ang labas ng bahay mula sa maliit na siwang sa dingding. Nagulat ang matanda nang makita ang isang lalaking nakatitig sa kanilang direksyon. Ano ba namang kasi ang ginagawa mong bata ka? Oo. Alika at pangatawanan mo kung anong kalokohan ang ginawa mo. Wika ni Tatay Fonso. Wala namang nagawa si Idong kundi sundin ang inuutos ng ama. At pagkarating nila sa labas ng tahanan, sinabihan ng matanda si Idong na wag aalis sa likuran. Kinausap nito ang lalaki. Ah, magandang gabi sa Ginoo. Maaari ko bang malaman ko ano ang kailangan mo? Bungad ng matanda na sa kinatatayuan ng lalaki. Hindi rin ito nagsasalita. Sa halip ay tinititigan lang nito ang magama. Eh mukhang hindi yata nakakapagsalita ang taong ito ito nga. Muling wika ni Tatay Fonso. Laking gulat ng mag-ama nang bigla na lang magsalita ang lalaki at nagpakilala. Magandang gabi sa inyo manong. Ako po pala si Anton. Naparito po ako dahil may nais akong malaman mula sa binatang nasa likuran nyo. Huwag po kayong magalala. Dahil wala akong masamang intensyon. Wala din po akong balak gumante. Tugo ng lalaking nagnangalang Anton. Ramdam ni Tatay Fonso ang sensiridad nito sa mga sinabi. Kaya ibinaba ng matanda ang depensa at pinatuloy ang lalaki. Gumante? Eh bakit? May nagawa bang masama ang anak ko? Tanong ni Tatay Fonso habang nakatitig ka idong. Ang totoo manong binato niya ako ng dasal kanine Hindi ko po alam ang dahilan kung bakit. Pero ayos lang sa akin dahil hindi naman ako nasaktan. Ang gusto ko pong malaman kung ano ang tangang gamit ng anak nyo. Tugo ni Anton. Inanyayahan siyang maupo sa sala at inalok pa ng kape. Ah, pasensya ka na pala sa ginawa ng anak ko ha. Nga pala, ang tangan niya ay isang uri ng daplakan. Idong, e eh bakit hindi mo muna kausapin ang panauhin natin? Maghahanda lang ako ng hapunan. Muling wika ni Tatay Fonso sabay tayo. Naiwan ang binata kasama ang bisita. Siya nga pala. Ako si Anton. Maaari ko bang malaman ang pangalan mo kaibigan? Wika ni Anton. Bahagyang nagulat si Idong sa naging bati sa kanya ni Anton. Ngunit wala ang takot na baka gantihan siya ng bisita. Ah, Idong nga pala ang pangalan ko. Pasensya ka na sa ginawa ko kanina ha? Gusto ko lang talagang subukan yung tigal po ng mocha ko. Pero wala akong intensyon na patayin ka ha. Wika ni Idong. Napangiti naman si Anton at muling nagsalita. Walang problema, naiintindihan ko ang ginawa mo. Ang totoo, ganyan din yung ginawa ko noong baguhan pa lang ako. Pero ha nga ako sa lakas ng loob mo Idong ha. Mantakin mong hindi ka man lang nag-alangan at tighalpohin ako. Ni hindi mo pa nga nasusukat ng lubusan yung kakayanan ko eh. Tugo ni Anton. Napakamot na lang ng ulo si Idong habang patuloy na humihingi ng dispensa sa bisita. Inakala ng binata na magiging maayos na ang lahat. Ngunit binigyan siya ng babala ni Anton. Alam mo idong, malakas ang mutsya mo at napakalaki ng pakinabang kung gagamitin sa mabuti. Ngunit sa oras na gamitin mo ito sa pansariling kapakanan, eh babalik at babalik sa iyo kung anumang masamang ginawa mo. Pakaingatan mo din ang bawat kilos mo, lalo sa mga kagaya nating may kaalaman. Oo nga at kinikilala ka ng mutchamo. mo, pero hindi pa din malayong mabasa ito ng ibang may masamang tangka sa iyo. Babala ni Anton Napatangon na lamang si Dong sa sinabi ng bisita ang pangyayaring yon ang naging simula ng kanilang pagkakaibigan. Halos araw-araw ay nagpupunta si Idong sa tahanan ni Anton upang mag-aral ng mga dasal. Kung nung una ay wala siyang hilig sa usaping espiritual. Tila biglang nabuksan ng kaisipan at naging interesado sa lahat ng tungkol sa lihim na karunungan. At dahil sa kuryusidad, hindi maiwasan ng binatang tumuklas ng iba pang kaalaman. Hanggang sa hindi na niya namalayang nakasumpong na pala siya ng isang taong ang kaalaman ay mula sa kaliwa. Nang mga panahong yun, nagsisimula ng manggamot sido. Si Katuwang niya ang ama at dahil nakilala na sila, hindi rin maiwasang dumayo sila sa ibang bayan upang manggamot. Isang pamilya ang nagpatawag sa kanila upang ipatingin ng kanilang tahanan. Ayon sa mag-anak, ginagambala sila ng hindi nakikitang nilalang. Walang buwan ang lumipas na hindi nagkakasakit ang isa sa mga nakatira sa tahanan. At kung minsan ay may nakikita pa silang mga nilalang na hindi maipaliwanag. Nang marinig ng binata ang buong kwento, hindi ito nagdalawang isip na tumulong. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, ito pala ang magiging dahilan ng tuluyang pagbubukas ng kakayanan. Nagiikot sa bawat sulok ng tahanan si Idong kasama ang anak ng may-ari ng tahanan. Bawat silid ay tinignan nila. Hanggang sa marating nila ang pinakadulong kwarto. Ayon sa anak ng may-ari, hindi na ginagamit ang silid na yon. Ginawa na lamang nilang tambaka ng lumang gamit. Lumapit si Dong sa pinto at akmang bubuksan na sana nang bigla na lang sumigaw ang kasama. Hinawakan niya ito sa balikat at sinubukang baluti ng depensa ngunit sa kasama ang palad. Nahuli na ang binata. Tuluyan ng nasakop ng kung anumang elemento na sumapi dito. <laughs> ang lakas ng loob mong kalabanin na kubata. Hindi mo ba kilala kung sino ang kaharap mo? Sa palagay mo mananalo ka sa akin. Sige, tignan natin ang magagawa mo. Gusto kong makita kung gaano ka Sa pananalig mo sa sinasabi mong Diyos. Wika ng nakasabi. Yumuko si Idong at nagsimulang mag-usal ng dasal pang proteksyon. Binalot din niya ang katawa ng pasyente at nagtaas ng poder. Ang sumunod niyang ginawa ay nag-usal ng dasal na pamako sa pasyente. Dali-daling inihiga ito sa sahig. Hindi naman ito kumikilos. Sa halip ay nakatitig lamang ito kay Idong habang nakangiti ng nakakaloko. Pagkalapag ni Idong sa pasyente ay bigla itong nagsalita. Huwag kang masyadong magmarunong bata. Nakikita ko ang laman ng iyong puso. <laughs> Kung inaakala mong malinis ka, tingnan mong mabuti ang sarili mo. Siyasatin mo ang nilalaman ng puso mo. At wala kang anumang karapatan para utusan akong lumayas sa katawang to wika ng nakasanib. Sa hindi malamang kadahilanan, biglang napangiti si Dong at sinabi, Eh sino bang managsabi sa yung makakalis ka pa sa katawang yan? Hindi na mangyayari yan. Dahil diyan ka na mismo mamamatay. Wika ni Idong. Hindi alam ng binata kung saan niya kinuha ang mga katagang yun at sa isang iglap. Biglang nagbago ang ekspresyon sa mukha ng elemento. Huwag, pa pakiusap, huwag mo akong patayan. Nagbibiru lang naman ako eh. Pakiusap, baka pwede naman nating pag-usapan to. Wika ng elemento. Ngunit hindi nakinig sido. Tila kusang pumapasok ang lahat ng kaalaman sa isipan maging ang mga dasal na hindi pa niya nagagawang iusal, nabitawan ng binata, nangisayang katawa ng pasyente at saktong pagkarating ng mga kaanak nito, tuluyan ng kumalma ang sitwasyon. Maayos na po siya. Pasensya na po kayo kung naging pabaya ako at hindi ko man lang napansing sinasaniba na pala ang anak niyo wika ng binata. Napangiti naman ang ina ng pasyente. Sinabing wala pang manggagamot na nakapagpalayas ng elementong nanggagambala sa anak. Sinabi din ito ang katotohanan ng isang demonyo ang balak kumuha sa dalaga. Dahil sa kaganapang yun, nakilala ang kakayanan ni Ido. At kagaya ng mga ninuno, tuluyang niyakap ng binata ang panggagamot. Ang susunod nating kwento ay mula sa isa nating tagapakinig. Naitago na lang natin sa pangalang Mario. Walang eksaktong taon. Probinsya ng Sikihor. Nang mga panhong ito, kasalukuyang bakasyon nila sa paaralan. Si Mario ay graduating na sa sekundarya. Samantalang yung dalawang pinsan niya ay nasa pangalawa at pangatlong taon pa lamang ng high school. Magkapatid si na Alex at Diana. Pero kanila Mario sila nakatira gawa ng nasa abroad ang mga magula. Kumbaga yung nanay at tatay ni Mario ang nagsisilbing gardya ng dalawa noong bumisita sila sa probinsya ng Lolo. Kasama nila yung tatay ni Mario. Ang dahilan ng ama kung bakit sila pinapunta sa tahanan ng Lolo ay para makasama ang matanda. At syempre, para may katulong din ito sa pag-aalaga ng mga isda sa palaisdaan na matatagpuan sa likod ng bahay. Ito ang tanging hanap buhay ni Lolo Gustino ang pagpaparami ng isda na binibenta sa talipapa kapag hinaharvest na ang mga ito. Noong nabubuhay pa yung lola ni Mario, hindi ito gaanong nahihirapan sa pangangalaga ng anim na pan. Magkatuwang kasi yung mag-asawang matanda. Pero noong mag-isa na lamang ito sa buhay, hindi na alam ni Lolo Gustino ang gagawin. Kaya naman sa tuwing sumasapit ang bakasyon, Hinahatid sila ng tatay ni Mario sa tahanan ng lolo para may katuwang ito sa hanap buhay. Hindi naman nagtagal yung tatay ni Mario sa probinsya. Dahil makaraan lamang ang ilang araw, bumalik na ito sa Maynila sapagkat may trabaho pang aasikasuhin. Kaya silang tatlo na lamang ang naiwan sa tahanan. Naging maayos naman ang panunuluyan nila sa probinsya. Kaso nga lang, palaging naalimpungatan si Mario sa tuwing papatak ang hating gabi. Paano ba naman? Palagi niyang naririnig ang oras na talagang nagpaparindi ng tenga niya. Kahit anong pilit makatulog kapag nagigising siya, nahihirapan na itong dalawi ng antok. Magkakasama naman silang magpipinsan sa iisang kwarto. Pero ang pinagtataka lamang ni Mario hindi naman naaalimpungatan ang mga kasama. Kapag bumabango naman siya at binabantayan ng pag-usad ng oras, nakasisigurado siyang hindi sa orasan nang gagaling ang misteryosong ingay. Dahil sa bawat pagtapat ng kamay ng orasan sa mga segundo, mas nauna pa yung ingay na marinig kumpara sa tunog nito. Kakaiba ang ingay at ito pa lamang ang unang pagkakataong narinig niya ito sa tanan ng buhay. Bagamat tunog orasan ito, kapag napapakinggan niya mabagal at mas malalim ang ingay. Tapos titigil ito ng sandali, pero papalitan naman ng panibagong ingay. Kapag nawawala yon, nakakarinig siya ng mga pagaspas ng pakpak sa sanga ng puno o di kaya mahinang pagkaluskos sa malapit na bintana. Maya-maya lang, babalik na yung tunog na nakakairita. Wala siyang ideya kung saan nagmumula ang ingay na yun. Pero aminado si Mario, nakakaramdam siya ng hindi maintindihang takot. Mabuti na lamang magaling lang magpakalma ng sarili si Mario kinukumbinsa niya ang sarili na baka hayop lang ito sa labas. O hindi kaya paniki na naghahanap ng mapagdadapu ang sanga. Pero isang araw. Habang nagtatanghalian silang magpipinsan kasama si Lolo Gustino, nagtanong na si Mario. Lo, ano po ba yung kakaibang ingay sa tuwing malalim na ang gabi? Mahawig po siya sa tunog ng orasan eh. Pero sigurado po kong hindi yun galing sa kamay ng orasan. Gabi-gabi po kong haalim sa tuwing naririnig ko yun, lo eh. May alam po ba kayo kung ano yun? Tanong ni Mario. Habang seryoso ang muka. Natigilan sa pagsubo sa kinakain si Lolo Gustino. Nakatitig ito sa kanya. Hindi mo ba binuksan yung bintana po? Nakalimutan ko palang sabihin sa inyo. Yan ang bagay na wag na wag niyong gagawin. At baka ikapahamak pa ninyo. Paalala ng matanda. Kaya sobrang nahiwagaan at nakaramdam ng takot si Mario. Dahil sa tono ng pananalita ng lolo. Maya-maya pa. Kahit puno ng pagkain ang bibig ni Alex ay sumubat ito at nagtanong. Lolo? Ano po ba yun? ako ba yun o naninintik? Pero ang pagkakasabi ni Mario, parang tunog daw ng orasan eh. Ito talagang si Mario ang lakas ng pandinig. Samantalang kami Diana, wala namang kaming naririnig na ganun. Tulog na tulog nga kami at puno pa ng labo yung bibig eh. eh. Wika ni Alex Napailing na lamang si Lolo Gustino sa tanong ni Alex sabay sagot ng Hindi yun magnanakawa po Pero tama ang sinabi mo Alex Maninintik yun Dahil gano'n naman talaga ang misyon ng nilalang Lalo na't may mga bagong salta At kayo yon mga apo Kung alam ko lang sana na meron palang tiktik dito Hindi ko na lang sana kayo pinayagang magpunta Kasalanan ko din ito mga apo hindi ko kasi alam eh. Pero hayaan ninyo. Gagawin ko ang lahat para lang maprotektahan kayo. Tugo ng lolo. Gawa ng laking lungsod at pamilyar lang ang salitang tiktik. Natanong ni Diana sa lolo kung ano ang nilalang na yun. Ipinaliwanag naman sa kanila ng matanda na isa yung uri ng ibong may hahalin tulad sa isang uwa. Pero ang pinagkaibahan, nasa ilalim ito ng kapangyarihan ng isang aswang. Kaya kung makikita man ang itsura ng tiktik, doble ang laki nito kumpara sa regular na ibong uwak. Dagdag pa ni Lolo Gustino, inuutusan ng mga aswang ang mga tiktik para manmana ng kanilang bibig Kaya ang maigpit na paalala muli sa kanila ng matanda. Sa oras na marinig nila ito mahina man o malakas, huwag na huwag bubuksa ng bintana dahil maaaring yung aswang ay nasa tapat na ng kanilang bakuran o hindi kaya nakakapit na sa dingding. Madalas puntiriyahin ng mga aswang yung mga bagong salta kagaya nila. Kung ano man ang dahilan, hindi alam ni Lolo Gustino. Pero may sagot doon si Mario. Kaya siguro nila pinupuntirya yung mga bagong salta dahil alam nilang wala pang muwang yung mga ito tungkol sa kanila. Pero lo, yung sinabi nyo kanina na baka nakakapit na sa dingding yung aswang eh. Tuwing gabi may naririnig akong kumakalos ko sa bintana eh. Hindi kaya gusto na niyang makapasok? Nakakatakot lo. Wala pa namang kandado yung bintana. pa lang na maaaring madulas kapag itinulak wika ni Mario. Kaya nung oras na yon, binigyan ni Lolo Gustino ng kandado si Mario at pinaalalahanan siyang kahit magtakip silim pa lamang. Lagyan na niya ng kandado ang bintana para masigurado ang kanilang kaligtasan. Pagkatapos kumain, inutusan sila ni Lolo Gustino na tulungan ito sa paglalagay ng asin sa palibot ng bahay pati na rin ang magsabit ng bawang at magpulupot ng halamang makabuhay sa pintot bintana. Dagdag pa ni Lolo Gustino, ang mga nilalagay nila ay pangontra sa masamang elemento na gaya ng aswang. Habang abala sila sa kanilang ginagawa, napansin ni Mario nakatulala sa isang direksyon si Diana. Kung pagmamasdan, Takot na takot ang itsura at namumutla pa ito. Kaya sinundan niya yung lugar na tinitignan nito. Sa lilim yon ng punong mangga hindi kalayuan sa kanilang kinaroroonan. Pero wala naman siyang nakita doon. Psst! Diana! Anong tinitignan mo roon? Para kang nakakita ng multo ah. Tumingin ka nga sa akin. Ano ba yun? Sa paraan ng pagtingin mo, ako yung kinikilabutan eh. Nanlalaki pa yung mga mata mo. Tanong ni Mario, habang tinatapik ng marahan ang pisngi. Hindi nagtagal ay humarap sa kanya ang dalaga at nangangatal ang bibig na nagsabing. K k kasi kuya, habang abala kayong tatlo sa pagsasaboy ng asin… May nakita ko sa lilim ng punong mangga, isang matandang babae kuya. Ang sobrang nagpasindak sa akin kung bakit nakalutang sa hangin yung mga paa niya. Tapos, napakaraming makakapal na balahibo sa mukha niya. Yung mga mata, halos sinlaki na ng kalahati ng mukha niya. Nakangisi pa siya sa akin, lalo pa ako natakot nang tumalikod siya at lumayoan. Nakita ko na meron siyang maliliit na pakpak sa likuran niya. Nakatagos sa damit. Yun pala yung dahilan kung bakit siya nakalutang sa ere. Wika ni Diana. Nang marinig yun ni Mario, hindi niya alam kung dapat ba niyang paniwalaan ang sinasabi ng pinsan. Pero halata talaga sa itsura nito na nagsasabi ito ng totoo. Kaya ang nangyari, nakiusap siya kay Diana na kung maaari. Ipagtapat nila yon sa kanilang lolo ng mga oras na yon na nasa likod ng bahay kasama si Alex. Napapayag naman si Diana. Apa, hindi ko akalain na kahit ang haling tapat pa lang, nagpaparamdam na kagad yung aswang na yun ah. Pero huwag kayong mag-alala. Kargado na ng mga pangontra yung pamamahay natin. Hanggang tanaw na lang ang magagawa niya pero hinding-hindi siya makakalapit. Siguro, kaya yung nagpunta dito ay sinusuri niya ang bahay kung saan siya pwedeng lumusot para makapasok. Pero ako na ang nagsasabi, wala siyang lulusotan. Wika ni Lolo Gustino Makaraan na malaman yun kay Mario. Sumapit ang gabi at laking pasasalamat nila sa Panginoon dahil walang nang gambala sa kanila. Inaasahan nilang aatake ito sa gabi sapagkat nung tanghali na nagpakita ito kay Diana. Indikasyon yun na sobra talaga itong interesado sa kanila. Maging si Mario na dating nakakarinig ng tik-tik, nakakatulog na ng mahimbing dahil wala na siyang naririnig na huni ito gabi. Nagdaan pa ang dalawang linggo na naging normal na ang takbo ng buhay. Pero isang hapon, nagsisigaw si Alex habang pinapakain ito yung mga hito sa pond. Samantalang si Mario at Diana naman, tinutulungan sa paghihiwa ng sangkap sa kanilang lulutuin si Lolo Gustino. Kaya sa sobrang nervyos, dali-dali silang nagpunta sa likod ng bahay. Oo oh, anong nangyari sa iyo? Bakit ka sumisigaw? Tanong ni Lolo Gustino sabay lapit kay Alex. Samantalang si Mario at Diana naman. Nakita nila na halos maiyak na si Alex at talagang mababakas mo na sobra itong natakot sa kung ano man ang nakita. Naduduwal pa nga ito at panayang pagsipat sa tubig ng pond kahit nanginginig pa rin sa takot si Alex, sinikap nitong sumagot sa tanong ng lolo. Lolo, subukan niyong sungkitin yung pinakailalim ng tubig gamit ang patpat na ito. Makikita niyo yung kinakatakutan ko. Wika ni Alex Dahil sa kagustuhan ni Lolo Gustino na malaman kung ano yon, inabot niya yung patpat kay Alex yung tubig sa pond ay pinapalabo na ng lumot kaya kinakailangan pang sungkitin ang pinakailalim. At nang mahawakan na nito yung patpat, -pat, sinungkit niya ang ilalim at meron ngang bagay na nasa ilalim nito. Pero hindi pa rin niya masungkit at makita. Kaya ang naging suwestyo ni Alex ay tanggalin ang tubig sa pond. Yun nga ang ginawa ni Lolo Agustino. Tinanggal ang takip sa ilalim para mabawasan ng kaunti yung tubig. Noong konti na lamang ang natirang tubig doon, ibinalik niya ang takip at muling sinipat ang tubig. Nakita ni Mario kung paanong namutla ang mukha ni Lolo Gustino habang nanlalaki ang mga mata na nakatingin sa kanila at sinabing. Pa pa paano nagkaroon ng putol na kamay ng tao dito? nang marinig ito ni Mario. Talagang kinilabutan ang binata sa hindi malamang dahilan. Dali-dali siyang lumapit sa kinatatayuan ng lolo para kumpirmahin ang sinabi nito. Noong malapit na siya at nang makita yon. Nang hinabigla ang mga tuhod niya at ramdam niya na tila lumalaki ang ulo sa sobrang takot. Walang dudang isang putol nga nakamay ito. Tila binabad na sa suka ang kutis. Maitim na ang kuko at pinipeste na rin ang mga uod. Ilang minutong nakatulala si Mario dahil titig na titig lamang siya sa nakakatakot na bagay na yon, Hanggang sa kausapin niya si Lolo Gustino habang sinasabi. Lo baka galing yan sa aswang at hinulog dito sa pand. Ano pong tingin niyo? Tanong ni Mario. Napatitig sa kanya si Lolo Gustino. Siguro nga po, kaya ang dapat nating gawin ngayon, tumawag na ng albularyo. Wala pa naman akong kakilala na mahusay magtaboy ng masasamang elemento. Kaya ang pakiusap ko sa inyo mga po, maganap kayo ng taong makakatulong sa atin ngayon din. Utos ni Lolo Gustino sa kanila. Nagkatingin na naman ang magpipinsan. Hiniram nila Mario yung pedigab ni Lolo Gustino. Nakalagay lang ito sa gilid ng bahay at nakakandado ng kadena. Ito yung dating hanap buhay ni Lolo Gustino noong kalakasan pa niya. Gagamitin nilang magpipinsan yon bilang transportasyon. Tamang-tama dahil tanghaling tapat pa lamang kaya talagang makakahanap sila ng taong makakatulong sa kanila. Pero may paalala si Lolo Gustino sa kanila na na ang kinahapuna na umuwi din sila kagad. Nangako naman ang tatlo sa matanda na susundin nila ang bilin nito. Dali-dali silang sumakay ng pedicab. Pero syempre, bago umalis ay nagdala sila ng pangontra dahil mahirap na. Lalo talagang agresibo yung aswang pagdating sa kanila sa loob ng dalawang oras. Marami silang napagtanong ang tao sa kabayanan nang nakarating na sila roon. Sa tuwing tinuturo ng mga ito kung saan matatagpuan ng taong makakatulong sa kanila. Kapag nakakarating na sa lugar, ang sinasabi naman ng mga manggagamot ay ayaw nilang makabangga ang aswang. Kaya wala silang maitutulong. Pero hindi nawala ng pag-asa ang tatlo. Nagpatuloy lang si Mario sa pagpadyak sapagkat pupunta pa sila sa pinakamalayo upang makahanap ng albularyo. Yung matapang at hindi umuurong sa labanan. Lumipas ang alas tres, alas kwatro, hanggang sa sumapit na ang alas singko ng hapon. Wala pa rin silang makita. Pero porsigido pa rin sila dahil ayaw na ayaw nilang maulit pa ang nangyari kanina nagdudulot ito sa kanila ng matinding trauma. Kaya sila na mismo ang gagawa ng paraan para matuldo ka na ang insidente yon. Sa patuloy nilang paglalakbay sakay ng pedicab, napapansin nila na pakunti na ng pakunti ang mga kabahayan. Kada napapalayo na sila at nakakarating sa hindi pamilyar na lugar. Lumipas pa ang kalahating minuto tuluyan ng nawala ang mga kabahayan sa lote. Kung may tirahan man, may mangilan nila na lamang silang nakikita na kubo. Pero natatakpan na ito ng mga matataas na damo at mga puno. Nang mga sandaling yun, dito na sila sinimulang tindigan ng balahibo sa buong katawan. Bukod sa konti na lamang ang mga bahay ay magdidilim na rin ang buong paligid. Umaalingaungaw na rin sa kanilang pandimig ang huni ng mga kuliglig sa lupa at mga palaka sa sapa. Yung kalasada na kanilang dinaanan. Sobrang kipot dahil sinasakop na yon ng matataas na damo at mga punong kahoy. Napabuntong hininga na lamang sila at medyo nabawasan ng kaba. Nang meron silang nakitang tatlong bata sa kalasada. Naglalaro ang mga ito nakaharang sa kanilang dinaraanan. Kaya walang ano-ano'y kagad bunga ba si Mario upang magtanong. Ah, mga bata, may alam ba kayo na albularyo dito? Yung kayang magtaboy ng masasamang elemento? Tanong ni Mario. Mabilis at sabay-sabay na nagsitinginan sa kanya ang mga batang yun. Sabay rin ang mga itong sumagot sa kanya na. Opo, meron kaming kilalang manggagamot. At yan o, oh, yung lola namin. Sundan nyo lang kami. Wika ng isang bata. Halos lumundag sa tuwa noon si Mario sapagkat sa wakas. Nakahanap na rin sila ng tamang tao Nagsimula ng maglakad ang tatlong bata habang nagbibiruan pa ang mga ito. Kaya sumakay na rin si Mario sa kanilang pedicab para sundan ang mga bata. Sobrang taas talaga ng mga puno sa lugar na yon. Kaya kung ano-anong naririnig ni Mario sa taas ng puno, may ingay siyang naririnig na iba't ibang klasing ibon. At ang isang araw ay katulad ng naririnig niya tuwing gabi pero hindi niya lang binigyang kahulugan yun at iniisip na ligtas ang kanilang kinaroroonan. Yung mga bata ay nakakapaglaro pa rin sa labas ng bahay kahit madilim na at alas sa isna ng gabi. Hanggang sa huminto ang mga batang yon sa isang maliit na kubo. Sumenyas ang mga ito na doon yung bahay nila. Kaya ipinarada na ng magpipinsa ng kanilang sasakyan sa tabi ng tubuhan Pagpasok nila, nadat na nila doon yung dalawang mag-asawa. Kumakain na mga yon pero ang pinagtataka nila. Wala naman roon yung lola na mga bata. Nang makita sila na mag-asawa, nagsalita ang padre de pamilya sa ng yon. O mga bata, anong kailangan ninyo? Tanong ng lalaki. Sumagot naman si Alex at sinabi, Ah, uh, bawalang galang na po. Pasensya ko na istorbe namin yung paghahaponan ninyo. Nagana po kasi kami ng isang albularyo makakatulong sa amin. Ginagambala po kami ng asmang eh. Ang sabi naman ng mga anak nyo, dito matatagpuan yung lola nila na isang albularyo. Pero mukhang wala po siya. Nasaan po ba siya? Tugon ni Alex Tama nga kayo ng pinuntahan. Dito matatagpuan si Nanay Uria. Sa ngayon wala pa siya dito eh. Pero maya maya lang. Nandito na rin siya tabang hinihintay nyo. Bakit hindi nyo kami saluhan? Puro kanne ang nakapag sa mesa. May kalderetang kambing at adobong baboy rin. Mamili na lang kayo sa dalawa at huwag kayong maihiya. Bulingwi ka ng lalaki. Nagkatingin na naman silang tatlo habang nakangiti. Paano ba naman? Kanina pa sila nakakaramdam ng gutom. Kaya kahit nahihiya ay tinanggap nila ang alok ng mag-asawa. Maya-maya pa ay nagtanong si Diana. Eh yung mga anak niyo po, tapos na po ba silang kumain? yung babae na ang sumagot sa kanya. Ah, yan ba? Busog na busog na ang mga anak namin. Pinakain na namin sila ng kanya at isaw kanina. Sige na, kumain lang kayo ng kumain dyan. Hahanapin lang namin si Nanay Uriang para sa inyo. Ubusin nyo lang ang lahat ng nasa mesa. Sa inyo lahat yan pagpapaalam ng babae, sabay na lumabas ang mag-asawa. Samantalang yung mga bata ay nasa labas pa rin ng tahanan at patuloy na naglalaro. Dahil gutom na gutom ang magpipinsan, naparami ang kanilang kain. Kaya halos pumutok na ang tiyan sa labis na pagkabusog. Nakaramdam ng pagtawag ng kalikasan si Mario kaya humanap ito ng pwesto na may iihian. Pinili niya sa likod ng bahay. Habang umiihi, napansin niya na wala na yung bata sa kalsada. Pero ang pinagtataka ng binata, kung bakit naririnig niya ang mga hagik-gika nito sa taas ng puno. Pero hindi na lamang niya inintindi yon at inisip na lamang na talagang maeko ang lugar na yon. Baka nasa tabi-tabi lang ang mga bata. Ngunit nang itataas na yung siper ng salawal, merong natabig ang siko ng malamig at malagkit na bagay. Madilim pa naman at mabaho ang kinaroroonan. Nang lingunin niya ito, laking takot ng binata sa nabangga. Dahil isa yung napakalaking atay na nakasabit sa medyo kababaang sampayan. Ang iba doon ay isang tumpok ng bituka at ang hindi lang matanggap ng isipan. May nakatusok rin na alambring sampayan sa mga dugo ang braso, hita at tinalupang ulo ng tao. Kasabay nito ay narinig niyang sumisigaw sila Alex at Diana na humihingi ng tulong. Kaya naman kahit naduduwal na si Mario sa nakita, kagad siyang bumalik sa tahanan. Nakita niyang pinalilibutan ng limang itim na baboy na nagbabaga ang mga matayong dalawang pinsan niya. Kaya kagad kinuha ni Mario sa bag ang isang garapong asin na dinala at mabilis na binuhusan ng mga elemento. Tila sinabuya ng asido ang reaksyon ng mga baboy matapos niyang gawin yon. Halina kayo, lumabas na tayo sa kubong to. Mga aswang pa lang mga yan. Dahil nakita ko sa likod ng bahay yung mga parte ng tao, yun yung kinakain nila. wika ni Mario. Nagmamadali itong lumabas ng tahanan. Umiiyak na si Diana dahil sa labis na trauma. Pero mabilis silang sumakay sa pedicab at kahit hinahabol sila ng mga itim na baboy. Maswerteng hindi sila nito naabutan. Hanggang sa makauwi sila ng bahay at kagad nilang pinagtapat kay Lolo Gustino ang mga nangyari pati na rin yung kinain nila sa pamilyang yon. Sobrang nag-aalala sa kanila si Lolo Gustino. Pero nakaisip ito ng paraan para maalis sa katawan nila ang kanilang kinain. Binigyan sila ng tigi isang baso na naglalaman ng maligamgam na tubig na hinaluan ng asin. Sinabihan sila ng matanda na imumug yon. Sundot-sundot nila ng kanilang daliri yung entrada ng lalamunan. Ginawa naman na magpipinsan ang payo ni Lolo Gustino. Makaraan ng ilang minuto, naisuka nilang tatlo ang lahat ng kinain. Dito nila natuklasa na yung kinain nila ay daliri ng tao. Iniligpit naman yon ni Lolo Gustino at sinabihan sila na wag nang isipin yon, Dahil ang mahalaga, nailabas na nila ang kanilang kinain. Dagdag pa ni Lolo Agustino. Mabuti na lamang walang hinalong yanggaw ang mga aswang sa kanilang pagkain. Kinabukasan. Kagad sinabi ni Lolo Agustino sa punong barangay na may aswang sa dakong napuntahan nila Mario. Matapos ituro ni Lolo Agustino sa punong barangay kung saan yon matatagpuan. Nagutos ito ng mga tanod upang puntahan yon. At syempre, sumama na rin silang apat. Nadat na nila na wala ng tao sa kubo, pero naroon pa rin ang mga parte ng tao na inaagnas na. Kaya ang ginawa ng mga tanod, makaraang mapatunayan na aswang ang nakatira doon. Sinunog na ang buong kubo para hindi na ito makabalik pa habang buhay at para hindi na magsabog ng lagim. Simula ng araw na yon, naging payapa na ang naging bakasyon ng magpipinsa na sina Mario, Alex at Diana sa bahay ni Lolo Gustino. Sa tingin nila, yung pamilyang aswang na yon marahil yung gumagambala sa kanila tuwing gabi. Laking pasasalamat nila dahil natuldo ka na din. Sa kasalukuyang panahon, Sina Alex at Diana ay nasa ibang bansana. Maganda na rin ang pamumuhay doon. Kinuha na sila noon ng mga magulang at hindi nagtagal. Doon na rin sila nagkapamilya. Samantalang si Mario naman, isa nang may tuturing na lumalagong negosyante at payapa na ang pamumuhay. Kapiling ang asawa't mga anak pati na rin ang mga magulang samantalang si Lolo Gustino. Matagal nang pumanaw dahil na rin sa katandaan. Limang taon na ang nakalilipas. At sa karanasan nilang yon. Para kay Mario, hinding-hindi niya malilimutan ang isang gabing yon. Kung saan nasaksihan niya na nakasabit sa sampayan ang mga parte ng tao. Nagpapasalamat nga pala ako sa nagpadala ng ating kwento. Nawa ay nagustuhan niyo ang inyong napakinggan. Nagpapasalamat din ako sa lahat ng sumusuporta sa ating channel. Nawa ay patuloy niyo'ng suportahan at pakinggan ang ating mga kwento. Hanggang sa muling pakikinig. Pala.